At ko na? Ano mo? Hindi, di pa. Kain. Magkaro na raw. Luto ako. Kain, magdas ako ng kamay. Mga Jason na. Baboy. Ito. Ang tawad ko man. Nagsawad na sa client, siyempre, sa sawahan naman sa client. Aming sawad na Baboy yan. Man, ayaw. 4-4. Okay, wait lang. Kukuha ako ng sayo. 4 pagati. Ay, 1 kg. Ano? 2 kay Kayla. Ano pa yun? At least, at ko man eh. Sorry. Oh. Basta, una kakahan lamang man ko na ako ng client. Viewers, nakapagsimba na kami. Kain na po. Dito? Dito ma? Kain. Di mo palang may pinatang sulang sa langan ini. Kubalong na bigong papa. Mga talikod man kami. Ito na ba? Kain po. Kahit pabili ka raw lang, abot ang kata daw po. Ano yan, Jess? Hindi ako nakain. Kain, kain. Tubig at asin, pag binalo mo sa kanin, parang ulam din. Ah. Mag-order naman kambingan na di ganon. Sabi nga yun, magkambingan naman di ganon. Tapos sa dara pala yun. Nakaranya sa itong kambingan. Kain, kain. Wala ka na ba tayo? Yung lutuan, parang labulan. Sili ko na si Papa magsili. Hindi ba nagtawa? Wala po. Yung mga napin na luto. Ha? Harap? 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 Kaya lang guys. Ito yung tunay na kain ka na ba? Nabot ko sa mga una. So, pabi pa na lang yun, nagdakan mo lang.
Yung nag-meet ngayon po, taga-Raspan niyo sa Beso. Ay, ako. Yung mga nagtutor pala. Tagalog. Ano na ka? Ano to yun? Hinugtan mo na. Dapat ka lang pinag-iwata mo. Kung pinaltak ko daw yan, sabi ko. Ha? Hindi dapat sa sabi man kita. Ay! Nakapiil kasi. Hindi pa rin. Ulo mo na eh. Ulo ka. Hindi na ito simbahan, nagkarapatawa. Hindi matandang hintana. Nandang ako na prison. Katawan mo. Pwede. Pwede. Sila to, nakatiil na. Mahulog. Wala na muna kami sa Silamay. Lagi na mo lang. Ha? Oh. Oh. Mayalit ang ito. Bukang. Dulo. Walang ano. Ano na? Parang mga Palikwasan. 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 Kurang ni, belum. Itu dah kristal. Kristal. Tama na, bigyan lang kita.
Photographer, naulit naman naman ko ba? Kaya, ngayon. Kaiba na kung tara kami, kaon na. Uy, naglalayo. So, ano na niyo sa atin yung tulog ako ba? Kasal ka kubukod Diyos. Kubukod Diyos sa payelo. Hindi. Ano ba? Nano? May bangon sa saan. Tigbox na lang. Hindi. Yeah, inasdan pa. Ako, mga nagpuputog-putog na lang. Binilo na. Kasi pinapapakal pa Binaran mo kami. Ay. Gantik naman. Bigyan niyo ng problema. Nawalan ng problema. Eh, ganyan ka. Pwede naman tayo may nabakal sa angay ka. Diba? Yun, mabayaran ka na sa kuwan. Kain na. Maliit na kami mama. Alas 12. Oo, gusto na tayo pa. Yan, sa kanya. Huwag ka kasi natuwan pa. Huwag ka mo kailanganin mo. Mabango. Kain. Huwag ko man hirap po. Pare. Yuk. Yuk.
kami. Yan na baba, ano na po? Uminom. Laglag. Kumbaga, manunod ka kaya so, agigibon ka na sa tabilya kasi hospital baga. Usahan na, ganito ilad yan. Ganito ilad yan, na reception. May doktor mo muna ako gandari. Ang alam mo ng tabi, bigit kami. Ay, si Kuya Roque. English kasi. Irig yan? Pati dia. Ada ba? Ayaw mo. Simbahan. Dito kami, Kuya Roque. Ano yung simbahan? I'm sorry. Tingnan natin. Grabe, adiyan mo yan. Ayun, gandang buhay sa ating lahat. God bless sa mga silent viewers. Paki-like. Salamat. Sino may birthday? Wala ko. Ako po kasi namin pumunta dito, Kuya Roque. Nandito kami sa Naga. Kaya di ko yung patig mo ba? Pwede ito lang. Kuya Rocky! Shout out, Manay Rocky. Hello, Kuya Rocky. Dagan ka. Laguna. Magkarakanta ka. Paguna ko para lagay ang tali. Laguna! Yung mga taga-Banyo sa Laguna. Oh. Taga-ano sila, Bisita Iglesia. Dalawang bus Sabi nila. naman ni manager, ariglo ko na ariglo, naka-porke. Papa, Dami, gag ko na ka-drone. Tinaon naman to sa drone. Dito talaga yung punta nila. Tapos asan Isin muna tayo, isin. Asan trip, mahal ko, Maynila. Pa, sayang mo na ang bado. Hindi mo ka-SM. Ay, hello. Kasi, pinamutan pa. Window shopping siya. Parang mo maikunan ko. Wala. Ano? Ang bango-bango. Shop ay manay. Robinson. Hindi may pinapala kasi. Sino ba ganito? Sino pinya pa lang sa bagay sa iyo ano nila? Tapos mag-isang ng amay. So, Tapos si Mati po nagpapanagtog na. Buhayin din, buhayin mo na to. Mixing ah, mixing ah. pasok ako sa kwarta. Turog pa, ay kusog. Wow! Pasok ako na talaga pinakauna ka bago ka ibis. Oo. Pag-amay. Pa muna. Sila parang nakanda ng mama sa kanila. Yeah, pag-amay ako. Pangalasok kuha na. So, mga mix. Mga mix na. Sa ngayon One is veggies. One Direction. One Kuya Danny, hello. Shout out. Ganda mga ka. Patalas na pa. Gandang buhay po sa ating lahat. God bless po mga silent viewers, paki-like po. Salamat sino may birthday. Wala man pong birthday, Kuya Rocky. Bali, hello po Kuya Danny. Bali, ito lang yung ano ko. Yung panata ko na pinangako na pagkatapos ng birthday ni Bibi ay pupunta ko sila dito sa ano, sa Naga. Kung kasama yung sila Papa, usap down pa rin Jason. Yan. At nagbaon ako. Yan, kay Danny. Shoutout sa inyo at sa iyong asawa at sa iyong pamilya. Si Ate Ampi. At okay na okay at sumama si Papa. Bira lang yan maglakad-lakad. Hey boy. Pinilit ko lang pag sumama. Yung ganti na service tabas.
Tapos natanghalian kami kasi dahan-dahan lang yung pagdadrive ko at napansin ko yung gulong ng van, ayan, expired na pala. Expired na. Salamat pa rin din sabi ni Kadani. Yan. O sige po kay Dani. Mag-live na daw si Kuya Dani. Siyempre, igala-gala ko rin si Papa. Kaya sila mama dito. Simpleng gala lang, kaya nagbaon kami. At ubos yung niluto ko kagabi. Ubos talaga. Kaya pero may kasuntuan. Nagustuhan nila. At nagtanong si Alamid kung anong marinate ko daw noon. Kung paano daw yung niluto. Ubos. 2 kilo yun. Ano? Pahinga lang, tapos mamaya, let's go na kami. Oh. Pinsan si Kayla, nakadakol na doon. Mga taga Los Baños ba yan? 2 bus sila, oh. Los Baños. So, tapos, yung nag-nagurong kita na daw kuya, pinakakuha sa bayan ko kayo. Ano? Museum? Sige na, punta na kayo. Museum. Samahan nyo, ha? Pag mga dinosaur? Diyan. Ito, no? Ibang museum ka ni kinuha ni Baby. Ate Ampi, hello po. Jason namin, good morning. Hello po, Ate Ampi. Dito po kami, Ate Ampi, sa ano, sa Naga. Ang tubig na ito siya. Haba, ako. Nakinukuha na ko. At natupad ko na yung pangako ko dito. At yung anonymous namin, kasi Kuya Rocky, na yun, na isama daw yun yung pagdasal dito. At kahit hindi nyo naman po sabihin na isama kayo, ay lagi po lahat po kayo lagi kasama sa prayer namin. Kapag pumunta ako sa simbahan, lahat po kayo kasama. At sana ingatan po kayo dyan sa lahat, mga sponsor, lahat mga viewers, silent viewers, at lahat na may sakit, sana maging okay na. Pinaltag pa yan na pagkitaon. Ito, sinadayo to. Kami nagtusan to ng pinyaplansya. Babalot. Balot na lang po. Ito yung nagligtas sa'yo noon, nung naano ko si Jason nung siya. Nakumatos. Yung Kaya dinala ko na sila. Sabi ni Mama, pagpunta nila ako. Di man nila ako madala dito, kaya ako na mismo nagdala sa kanila. Kasama si Papa. Kaya kahapon ayaw sumama, kaya ako di pwede. Pagdi ka iba. Hindi ka sumama. Ate ba sa kay Bitoy baga? Ate ba sa kay Bitoy sa Babulgang? Kabalik-balik si Mama dito nung nakumatos May ako. gamot ko ba kayo sa Sa simbahan, tapos yan lang yung ano. Yan lang yung BMC. Gindarin ko naman. Di Ako mabubulo. hindi raw ako nagigising, si Mama pabalik-balik dito. Simbahan na to. Di ba nga? Bitoy naman ka sa kayo si Bitoy. Ayun si Mama. 2,000 na yan, 2,000 Ano? na. Ha? 2,003. Yung ako si Mama na magsisimba kami. Kaso malayo nga ako sa amin. Halos 2 oras. Gagaling At ngayon na nandito yung sakyan nilang biyanan, kaya nakakapunta ako dito. Kung magpo-commute, magkano pa sa akin? Nagapunta sa TikTok po yung Mas matagal na yung biyahe. Ang mga dali na natin na. Yung kaya mo Balik masaya ka sa lang mga pala. yung kaya mo magsaya sa mga tao. Kaya kaligayan sa Chat ni Ate Ampi. Kaya may sabi kaya Babulgang na ba't ito? Enjoy kayong lahat at keep sa mga desires. Uy, talao po. Meron po ba kayong gamot sa mga Salamat sa pagdinig? pagsama mo sa amin, sa mga desal. Opo, Ate Ampi. Lagi po, palagi po. Wala. Lahat. Sige, salamat. Hindi na wala yung mararayon. Babalik na lang ito, kay Bitoy lang. Sana maging okay na rin itong alaga namin.
Magana naman. Maga. Magana naman yung mukha. Malalaman niya yung ano, yung malapit ka kung ano talaga. Nung paglabas, di yan ganyan, no? Parang mo tayong hinihika. Mahi ka naman talaga yan. Ang hula ko niyan, hindi ako magkakamali tulad kay tatay. Ha? Ang Puso. Ganyan yung mukha ni tatay no? Barbie and the Pakistan na pagsilingan mo. Puso yan. Nerves, mga komplikasyon. Kaya na siguro na tatay. Barbie and the Pakistan. Barbie and the Pakistan. Ito Barbie and the Pakistan. Tatay! Tatay, the fairy! Tatay! Tatay! Ito Barbie and the Popstar and... Tatay! Tatay! Ito... Tatay! Ni! The very good mother. Ayan, 7 viewers. 7 viewers, hello. Kasi pati dito ni manager ay ilan... Sila Ami. Nangaran, oh, anak ko naman. Pinag ko rin, pinag-invert na kayo. Oo. Yan, Geraldine. Hindi ba apat? Hindi ako laro ni pagkasalatan. Ano, di ba? Apple, apple. Kilo na. Piling daw na Sino na ba yung arko? Pasasok? Kada pasasok na niya. Kahit sa pagkaon. Ano? Puro tamo. Puro At tamo. sa tatlong nagtamsa. Puro tamo si Kaso. Hello. Upat. Oras, anong oras tayo punta ano? Musim. Musim pa! Musim. Musim. Museum? Ano kung matinig ni? Ni-iba nila ninyo. Museum. Led! Magtanong kayo. Led! Ako mo gusto nabili. Sinalas mo sa looban. Ano ko sa cherry? Ano ko? Ito yung kaagay na. 9 viewers, hello. Ate Ampi. Ano naman po namin? Pagkapahinga namin, gala-gala ko muna sila mga papa na papa. Muna kami ng isip kasi bihira lang ito mangyari na kasi may dalawa kong kapatid na wala dito. Yung sumunod sa akin si Bunjing, saka yung ilatid ko dun sa Laguna. Si Aw-Aw. Ito ba sahod? Ika. Tindo ka naman eh. Nakaliba ko. Maghahang nga yan. Ngayon lang kayo mawalan ng signal, di mo matiis. Doon sa bahay, sawa ka sa cellphone. Mama na di ba anak ko? Opo, anak ko. Di bumansan. Ano? Sino ko po? Mirawan. Mirawan. Kanimate na rin. Ang magkano bagay? Doble ano amo. Bali abot niya sa 14,000. Pati doble kaya pag-install. Nagaka? Kirakas ka? Mali ka na? Boko. Suganin mo, alin maray, suganin mo sa kasa. Ang play. Pag-play. Pang-edit. Ate ka perte? Pang-edit raw kaya? Ate ba?
Kaya na pang edit? 2.5. Ay, wala nang nilagyan na kayo. 2.5 lang. Kaya pang edit, babe? Pang edit? Ay, di pa testing mo kasi Ami. Kaya kami. Pang-play. 8 viewers, hello. Hindi ko pa nababakalan sa tanong. Ay, kaya ano yun? Sige, ano mo na yan? Parang, ito, ang abad ka na dito. Pag ibo ako binigyan ako sa kanya. Ang sensor na sa mga product. Ay, gamitan mo tayo. Parang oo. Tapos, Mamaya pa yung kusog na miss, abutin na abutan pa. yan pura training, paid training ang kami. Training na yan. Oo, kaya. Yeah. Ikaw kang pidin yan. Ano na yan, ano po. Pangatlong supong ko na sa sapatos sa di. Gatas ng chali. Ano, buko kayang mga 5, 60. Regalo sa dir. Pare ko! Gusto po, 30 minutos po nagkakasala na kayo. Pero bag, di sa na pa, ano yun, overall, pasalamat. Ako, Ano yan? Kuya Ren. Ha? Ha? Nasalamatan sila ko ba kapolis niya. Kuya Ren, Kay? Kuya Ren, Ano? nagpasalamat sa debate ko. Na? Inensyon sa waram days. Ano? Ay, mapopromote na. Ano? Anak pa. Nagtabang mag-anak po sa lubat mo. So, nakaparang po sa lubot sa kawan. Oo. Pinabangan niya na. Kasi nakakawa. Iya mismo na mention. Nakadarawang kaibanan. Jesus. Jesus, promoted na tulos. 9 viewers, hello. Ay, Ate Rina, hello Ate Rina. Ano, sige, Misa, saan? Sige, Misa. Hello po, dito po kami Ate Rina sa Nagahma. Try mo. Sila Ate Rina. At Ate Ampi. Bigyan ka lang po yan, Vic. 11 viewers, hello. Dito ako naman. Eh, Oh. Bakit dito si Ay, amo! Bilis amay na! Bilis amay, magparang ko ako. Dapat itong kanimata. Oh, adi. White. Malo. Adi, brown. Ano yung... Ako dahan, lapis mo. Paano ito babasa? Ay, wait lang. Masayang pamumuhay at matiwasan ang pagsasama sa inyong mag-asawa. Thank you, Ate Ampi. Hello. Thank you po, Ate Ampi. Hey, Ate Rina. Kuya dahil nandiyan. Sa viewers, 11 hello. Arcade. Mainit. Pero mahangin. Sana all si ate ako. Ha? Ayaw mo si Kayla. Mag-live ka mo kasi iba na niya sa live. Basta na, tag ko na yung trabaho. Hindi. Kayla na yung aliman. Ingat lang kayo sa COVID. Hindi magsuway-suway. Ano? Nag-iing na tulog. Ano sabi? Ingat sa lang ng Robinson. Hindi magsuway-suway. Sabi tayo. Jerica mo si Tata. Iyan na sa rin. Hindi na. Tarotagbaw. Di ba nga pumunta sa Robinson, sabi ni Mama, ingat lang daw sa Robinson, wag mag-iwa-iwalay. Pero ito nagtong sa Sarsuela. Tapos kay Jesse Robredo para sa iyo. Ako na kasuway Baka daw yung akas. Ikukuha yan. Kaya dapat sinabi mo, diri maglong sa dressing room. Tapos sabi si Erich Gonzalez. Yan. Sabi si Erich Gonzalez. Kapilido tayo na Taliman, lima o na. Nakipag-debate time ka na kung ako kaya magiging aliman. Aliman family. Paul mo yan. Sabi kahan, pag pala niya kami nagkadagusan ni Angeline, aliman na ako. Kabaliktad, ay. Tayo. Nagpag-ibo. Oo. Aliman na pala nga ako. Sa diri ni wala maging Hi naggalit na viewers, hello. Naggalit na kami. Hindi niya kesa mo. Padangat ni Majid. Masandal ka lang kaya. Ha? Hindi naman yung antik mag-ghost.
Nagkuha ni Ganti kag motor. Nabayo. Opo. Mahulo sa motor. Ako na sumuha. Kami nga ni, salit pa si Hili. Mag-uli kami gabi na. Mismo pinya pa rin siya pa yan. Bakla dira kay Ami. Yung sa grabe tao sa riyan. Ay, di mo tumarapan. Ha? Di mo tumarapan. Sabay ka, likod. Ato, likod na na. Likod giton. Ano ka maiyan? Ano sa din pinakaano? Pinakakuha ka pati ko dito. Anong pa dati mo? Pagpipinya pa rin siya. Eh, nagtatawag siya. Motor sana kami. Amo di ka seres. Amo di ka seres. Ha? Ayan yung sinakyan ng ano, Los Baños. Ano sa Paalis na ata sila eh. Minore ni? Amo di ka seres. Minore? Masili ka. Kasi kasama ng edukasyon. Amo di na kaya ka seres eh. Wakan niya kanina. Anya, ato ba nila busan ta? Kuha mo na din. Awat to. Simbahan mo na to. Nabuha ka si Riz. Basilica Minore of Nueva Cáceres. Kailangan yun. Tama. Basilica Minore of Nueva Cáceres. Kasi kasi sa dinaga di ba? Kasi nauna ng araw. Kasi nauna ng araw. Wala. Alam mo kung sino nakadelete nito? Bibi, naubos. 5 viewers. Nung siya yung Tata mga na to. Magabi, iya ka din nag-play. Pinagdamit ba din niya? Pagkawid ko dala sa gallery ko, sa mga video. O, diba? Tata mo to. Pero kung naka-story sa mga tagal, Pwede ko nag... Tama yung sa mga video na mo ko. Ako na wala. Try ko sa mga moisturizer. magpupulot sa atin. Siya. Katawa-tawa. Ay puta. Kung may Laguna. Kung ikaw ay marating do. Kailan ko sa salaman, sasalagang lang kita, dumiro-duro na nga kita. Ano rin, ibigay ko na nagpalad mo. What? O si Balik. Ay, si Ate Am. Pumanila ba kayo? 21K bill. At tanggal na sa banda for sure pa lang kami tayo na next week. Sari Ana. Bill. Magkano? 21. Sari tayo. So, kay Badit. Iyan ninyo. Mag-asikaso ko mga agiyo na rin ginagin Agapin Health. Hindi, Jill. Dapat yapin health pero ang tama si Ana. Big 20. Ito na yan. Mig, ano ko mo sa barangay? Ayat tiga Emergency. Mag-ibon na sa naka sa authorization. Authorization. Tapos, mag-authorize ka na mag-update ka saka ka magpirma. Oo. Kapag iniyan mo sa pagkakas. Ano din ibo na mo? Hindi parang kumalayan ka niya. Penhealth, sayang man kan. Magkano ito nabawas sa Penhealth? 18? Ha? 32 yung bill natira ng 18 Ay, 14 na. o 14, sayang, 14. Baka may ka-train ka pa. Partial pa sa 21 partial pa na. Pero ano na? Drala. Migdar mo pa sa Ay, di ba? Di ba yan kabisaran nila bro? Maliban daw kayo na bro. Ano sabi? Isa mo ko sa puwan. Iniyak ka nyo. Problema to. Sabi ko sa yan, tapos makaayat ka mukan sa unang kapwerte. Wala. At nangyari na mo, 15. Ako ko sa amo, kaya 15 to. niya sa dosis sa Doktor. Katalagayan nun. Garisungan kita. Hindi ba ka lang. Bagyan mo na sa mga. Paiwakan mo. Laguna! Na yung update sa kapag-perma. Dapat sa towards na pag-perma. Biyaya na. 2 viewers, hello. Hindi, sasabuyok sa naman ka na itong ano eh. Sabi, sabi ni Ate Yangki, ay, Dito lang ako maya-maya lipat ako kay Kuya Danin mo. Ay, opo. opo. Ako maya-maya din po ate. Ako na rin po kami aalis din. Ay, pagkita ko sa inyo na, ay, magsinda lang po ako mamaya. Ate Ampi. Sinda lang ako.
mag-send sa inyo ng mga picture dito sa loob. Subdivision na din. Ito. 5 viewers, hello. Oh, Ito dapat ba ako ng... 29, 30, 31. tanggal mo. Sabi mo ako yung luladan mo? Yes. Matalo ko na yung 30, 31. Isa na lang mo kanina. Mang inasal? Jollibee na lang? Ganon. Pwede yung mag-Jollibee ba? Pwede? Ay, bawal ah. Bawal lagi. Mag-inasal ko na nakaiba na. Ay, mabupuso. Di ba sang Di ba? pasisal? Pwede pala kakapag Dapat mag-inasal ito, sa mama? ano ka? Nagloob. Buwa. Take out yan. Dito ba sang kalagayan? Papa, thank you for your practice. Buwa po. Ayan na. Ito rin, pag-log din sa mga inasal, puro tapos. Dara-dara yun. Oh, dalhin natin. Mag-inasal kayo mamaya. Warga na, oo. Ande. At Hindi na ako mag-anlira. So, dadalhin namin to. May kanin kami sarili. ako din ako parang... Ako magsiserve kanin ko. Bakit nagpili? Hindi, sunod ka ayat ka sa anliray siya. Saan mo may nagbutang yun? Di na lang baloy. Yes. Ayun nga. Ako ba ni mag-oo nga? Gusto mo ng kanin? Gusto ko sabaw. Kanin ko. Ibanan mo man sa katikot na gulay. Sangyup. Kami man tiyan. Ma, nagluluto Ay, sangyup na lang si mama. Siling-siling. Ako takuan ko ah. Ay, ekat to. Kada mo tinatawa sa kuwag. Pag naglulog kami tayo sa mag-inasal, nagkakarapit siya na kami kandiyan. Ang mangyayari, magsiserve sa kanon, kukuha ng cellphone na mo. Wala po. Sabi na ganda mo, nasusubog nga ng good. Amo ka parati ka, namig-send ba Ito ron. kukuha na yan. Kukuha na ka. Ako sa naglarap. Ako naglarap sa Kayo. Siyempre ikaw, susubog na rin, pwede ka mag-on. Yes, enough, yo, man. Go, come on, come on. Go, ay nasama lagi. Malapit din ang gabi. Hey! Tama ko na ang pag-ilang niya. Gagaling sila talaga. Wala, okay lang talaga. Gala ka ka sa kusina. Isip mo kung sari kami ko. Amo, Wala. totoo. Kasi naka-brazil yan. Nasa ospital. Nasa ospital. Pinipil mo na kyung ilis na nagtatapit ka rin din na, ano, kusik-kusik. Yaon na sabi niya. Baboy, Parehas babae. kasi kayo gamit. Kusik-kusik. Isang bandi. Kaagiun si kuya sa... Inday Jinsi. Ano ba yun? Inday Jinsi sa barangay. Tapos, may kumaya sa authorization na iya may agi na pwedeng pumirma. Sana, Inday Jinsi na Halimbawa, mag-iwa ako po si... Bernadette. Pinapalitan ko po si Siya mo Kuya ko. na i-update at pinapayagan ko pumirma. Yan. Dapat ako pumirma, diyan ako... Tapos, ato na ito nagbuwa. Ano na ginipo na mo? Pero may pa-interview pa kamo sa tukuha. Kung tinuturuan namin sila, sila noon na kasi para magamit ni Badit paglabas na paglabas na hospital. Kasi sayang pag di gamitin yung PhilHealth, malaki-laking pera yung Pwede kang magpasama kay ano. Yun o. Paano kaya nila ko tatay? Ikaw yan. Pag-estado na ito. Ako kami, Ano yan? Basta. Wala, hindi yan basag. Ay, hindi man basag. Ako protection. Ay, Nicole, ako sa... masaya pagsama-sama pong pamilya tulad ng maganda tingnan. Thank you po Ate Ampay. Lalong mas masaya. Naging masaya kami kasi si Papa Bera lang yan sumamasahan mo. Pinilit ko talaga kahapon. Ayaw. Sabi niya, kayo na lang kasi may ginagawa kasi siyang yung bilao. Para kasi namin na ko nag-aaral na sa college ko Sabi na naman. ko parabantay. Ano Ayaw kasi ni Papa. Palabas Sabi ko minsan lang ka ako hindi pwede na di ka sumama. Kaya napilit ko. Ang alam ko kasi yung doktor doon. Yung doktor 3,000 a day. Doktor.
sa labas ka. Sa ospital. Eh, bata, nag-interview ka sa Halun baka podcast yan, podcast. Puso. Pinagpon pa ng baby. Kaya ang ganyan sa dura pa check up ako ng gaang. As in, sa doktor, sabi ko nurse lang so, ato ba ng doktor? Tapos sabi, oo. So, sige pa ka na ako pa kay ano. Demi si Tutoy palang subago, nag-CR baga. Kasama din namin sila Lola. Naulitan ni Tutoy, so, para bantay sa to. Si Tutoy, nag-CR. Naglog na si Tutoy. Dito rin sila Nuna. Nagbubukas si Tutoy. Demi, binubuksan niya. So, At si Ano Pula. niya nakaluluwa si Totoy. Araw diya ka na sa pagbukas si Totoy, paloob. Sabi man ko, babayi. Dapat kasi Nonoy, dapat kasi Nonoy, palabas. Tapos, sabi man ni Totoy, pagluwas si Totoy. Sabi ni Totoy, bakit? Ate Ami! Ate Ami! Joke! So para sa babae baga, sabi ko babae, no, palabas kasi ang bukas niyan. Lumos si Totoy, kaorak-orak kami Totoy. Bakit kasi ganyan yung bukasan niyo? Sabi ni Totoy, bakit kasi ganyan yung bukasan? Hindi kayo nakalabas sa parang yan. Siya. Kaya sabihan ako babae, no, ang pagbukas kasi niyan, palabas. Buksan na nakangurot niya, binuksan niya, kaya sabi niya, bakit kasi ganyan ang bukasan niyo? Sabi naman ni Nicole, Parang ko siya, reklamo na. nagkipo muna ito Mandaloy. Bakit kasi ganyan ang bukasan niyo? Hindi Paluwas man kaya ay, sanay kaya na doon, baga kaya, paano ka di, paluwas. Yung gawan Hindi ka nakaluluwas, burot na. Pero bubuto. Hindi nakalulas mo yung nagtututok ka. Nagtutulak sa ano. Kaya Mandaloy. Eh, hanguan. Baliktad man ba hanguan? Pag pull, ginibuan na push. Pag push na kabutang, ipag-pull. Ato si Arabet Mandaloy yung Kinita. Adi yan. Oh. Bukas mo mapupull. Alam ba? Ako talog si Ar. Ako sa tuloy yung baloy. Lumalabos. Hindi ko na muna ito. Pagbukas, ako kapangyarihan. Kundi mo pagturtok-tapos sa pizza to, mababayad ng nagkikinig. Pag-arga Kaya sa naman kada. awang sa to. Ako na kasuraran. Kino kaya? Ito siya. Kada ruwa pirtahan. Lilo, talagbas-lagbas. Kaya kada labos, may ginarong may putang nagsiaraan. Kadi binuksan sa mga Hirot. Ay, pa. Mandaloyong. Marot. Ilang yan, may protection naman yan. Oo, wala. May protection siya. Talagang temper. More viewers, hello. Sa museum naman kita. Uli, iba nila sa museum. Ano Talagang mo museum sa TV. Kailan ko nakakaano. Pas pumunta tayo ng Manila sa bakasyon. Doon ka dadalhin namin ni mama mo sa museum. Tapos hindi naman. Naku, yung basura nak sa basurahan. Magkanap din. May basurahan ha. Oo, kinainan bibi ha. Sorry, no? Ito, nalabusan na ito na. Arin. Ito na kabis peso. Galing sa bayan na ba ito? Sorry. Ano lang? Picture ako. Sila nga, alukin mo. Alukin mo sila. Kamali. Ako yung maglakad-lakad muna. Kayo na lang. Kayo na lang sama kahit kinalin. Nagpiplay kasi ako. Kasi kakakain pa lang nga. Mas kasi nag-play. Dami, yung dala mo yung trabaho mo, 29, 30, 31. Tapos na ako na. Tapos na ka? Pero kayo din dapat play. Oo. Makakukuha na ng makakata. Si Papa Baga. Parang doon. Sorry, ano kasal? Sorry ka nag-iba. Ito ang inay. Oo. Yan tinangangin. Ipin ka naman. Masira man siya.
Dito mo silpo, nagpapala. Copyright lang galing. Sa Tusi. Ang OC brand galing. 24 pesos na naman ito. Sa the plastic. Abang, bibir pa lang na mo. Pagkamalaw mo. Ang kadakla to. Kaya pansin ka na kuwarga, di basta kakabot ka. Kapuli ka nila. Kapatinin, ito kami na mahal. Ako ito ko prinsipid, lalo pag nakagala. After to corn beef, Ako nakatamig balyo. barato lang. Pagkamalawag pa Oh, yan. lipstick. Muna kami barbecue. May tawa namin. Oo. Duty lang. Ayun, ay nakukuha sa arkahan. Kasi ko daw sa daaba, sa Manila. Pwede sa nila kayo nagkaina ka. Sa nyo makintra. Di mo baka kami magkaroon sa Nigeria, di mo kayo para sa drinks. Niya lang mga ina, pati iskilala. Sa iba Ante mo, sa dako ko nakabutang. Ante mo, ato siya ko nakabutang sa 5 pesos TV, 10 pesos tae. Sabi nila, magkano po, pwede po kayong 30. minsan gagayin sa Pwede po kang 30. Kadakol na ka? Daumot. Sa daaba, G. Pabalot na lang. Di na. Well, pabalot na lang. Drinks na lang. Oo naman ako. Pwede sa naman mangin sa madaling ako. Sa ano sa Batabigla, di na ako nakaturo. Sa pwede ko nagtutupag seryoso? Lahat matubig. Ako abo ko maguno ta minsan kay ako bagal mo nakapilang migsunod. Lalo nga kan, di ma-plastic ko sa kumay. Si Alex. Ako yun. Alex. Dapat. Binalik mo ulit. Hindi, pinag-asang sa mo eh. Sabi ko na kaya di mo na mag-buko. Kada ko lang sila ako. Adi ka na mamahaw. Ay, ano? Sa aasid na baga. Minsan baga pag sisimuraw na ito. Dapat naman ako kita sa paano. Sukuha sa puro. Daw pang magkaon. Nagbubaga mo. Ba, eh na? Pagkagulat niyo sa mga asinit. Kaya nuli, pagkagisyo. Asinit. Tapos, anyan eh. Nagiinom. Mga buto. Unahan, apirot. Nagmisa lang ulit. Wala, tinatakot. Totoy, ibanan mo sa... Ibanan. Dahil ninyo mga gusto mag-iyan. Isim mo na o isim para maranasan. Try daw. Kasi muna tayo. Maligpit na. Musim nga ni. Musim nga Isa ni. pa. Musim nga ni pa. Ito na, CR. Tadi ko na kasi ni pagkano mo. Hindi nga aluan. Ito CR. Kaya ba? May naman. Donation. Hindi ko pa ganaon. Ay, nandiyan siya. Hindi ka mo. Ay ka. Musim. Ay ka sa kanila. Ayun. Ito. Nicole, ingatan mo sa... Patry mo. Tatay, samahin mo sa. Kaso, ito na naman. Tapos the process niya. Magana naman yung... Hindi mo na kumuha. Hindi ko na maputla ba? Pag nagputla na, ba na ka nagtatagos sa ulo? Nagtatagos sa pader. Ingatan mo sa... Ulat na ni. Saan na ba? Pa! Tingtay tangan natin. Aten daw ata eh. Sa ungan mo kung king 30 tangan tig. Tindakol na. Nata eh. Uy, nakalin. Kaya nga ni. Ngayon, dara mo dyan eh. At dalhin ko kayo doon sa ano. Dalhin ko kayo doon sa simbahan. Para makita nyo sa live. Ligpatin nyo na. Ito, sakyan. Dalhin ko po kayo doon sa ano. Simbahan. Maya-maya punta na kami sa ano, igala ko din sila mama kasi papa para malibang din sila, hindi puro trabaho sila sa ano bahay. Pinilit ko sila
Galing ko sa simbahan. Hindi nakagarahe yung sasakyan namin na dala. Sasakyan nila Biyanan. Ayan. Toyota Lightis. Idaran ko yan. 1992 model. Umalis na pala yung bus. Ayan po. Buti na lang maganda yung panahon ngayon. Hindi maulan. Diyan kami kumain. Pwede naman kumain dyan. Pag pumupunta kami dito, diyan kami lagi kumakain. Kasi inabuhay mo na. Naling ano na yan? Kung baga sa kawa, masanay ng... Sira lagi kiling. Oo. Wala naman sila nagkaniliba. Dapat talaga yan, kaya ko pala nang dapat. Ano pa sana, sarayin mo na sana. Naling mag-college man, bukong ano. Saka isip mo tayo, ko, nag-college ako. Namalisan sa mga kaklase ko college. Ka-advance nila, sana buhay sila. Ka-advance ko ulit nila. Yung mga gawa nga niyo ako, sabi ko, easy na ninyo yan. Mo to kinukuhain ka na mo. Kanang mo kaya, di mo nang tinuturo. Advance, sabi ko ka-advance sa tas, lang tatalino. Di ba kaya private? Ay, Private? private, tapos Private. public. Pagsaon pati ka advance na ka. Lagot mo na mga ko. Oo. Pagkat pala narating ko Share lang po, share ka dito. Share ka dito. Pamit CR, layo na nakapag-CR na rin. Kabayan. Ang dami, saan kaya mga army naka... Fishing dyan. Nakapokus dira sa una, okasyon. Uri yan. Balak ko nga ni kita sabihin, sa ano na lang. Baga tayo may mga Sa Dilasal. okasyon nakapos sila. Dilasal, si Bibi Tapos yung mga Magasol. kaboto-boto ngayon. Ano, Dilasal, saan Basyon. kaya? Sa doon na compare ko, nag-college na Dilasal, ako sa mga Basyon. kaklase ko. Academic talaga sila. Ano ka na si Petrilan? Barbida Popstar. Ferregelia. Pa Manila. Manila mag-eskwela. Mas lalong maano. Dali, nasama na kayo. Ayan mo si Petrilan. Oh my gosh.
Tanungan mo kung nasa museum ba ito. Sige na. Alam. Ang museum gada tinutukoy sa binakalan ka sa kuha. Hindi, museum. Diyos tawag ko mga kuha. Museum. Ayun. Maribol to. Yan ba Dili sa pagkawa nakikailag gamay lang dito. Pagbutan entrance. Oy muna situn Denise. Tanungin nyo. Yaon nga ni kami. Yaon na. Iba yung rosaryo, yung rosaryo mo na binili. Saan mo nilagay? Asan na sa? Ikaw, sana yung rosaryo mo? Nandiyan, nakita ko. Baka benditado di? Automatic na. May di ba benditado di pag Oo, sabi na? po. May dito? Si Bishop sa din nakasi. King. Pero na. Ako. Sunod ko na ka naman, nag-compare kanya ka na. Bishop sa niya, oo. Sa din nakasi. Ito yun na gusto. Palasyo. Museum. Ah, pala siya, tawag ko. Si Kimin, bakla. Napa? Si bakla sa sapon. Ano? Tara, kumuli ka pasyente. Ano? Ang pangalan ko si Balik. Kaya lang yung nabayad. King. Namang ano nga, small times. Si Rika, ano pa? Kawawa yung pusa. Wakil ko. Ay, dali ka. Ano pa? Di na magtanong na kayo. Naglalaro Ano ka siya, sa bro? Sarap ng hangin. Tagil sa bago, naglalaro. Kamu ka kayo. Kapos ko sa atin. Kayo mo. Dali mo. Matulog. Yung kasagsaga natin ko high school, araw ka rin. Nagkakakrobat na yan sa Jabling. Kami ka. Mga korogwa sa mga araw ka. Kaya, sa sayang, baka-baka. Ako Okay ba? ba? Straight. Mas na ni. Huwag mo sundutin yung ilong mo. Ada pa bakasyon. May Iba nila. bakasyon, bukas natin. Ha? Parang ginigib pa sa nari. Ha? Ginigib pa lang. Parang issue? Parang pinakangko kaya talaga ito. Love you. Minsan naman ang binuksan, parang talaga yung dati. Parang design na yun, ha? Pang English. Puro pinto. Dati na kaya ko no. Araw ka na entrada na. Ay, araw ka na entrada. Pag Kenya France siya doon, yung mga tao. Hirap makalapit dito. Dati, namin na mga nakaiulas ito. Oo. Kapuno ka. Dati pwedeng mag-tint, ewan ko lang pa. Parang pinawal na, di ba? Bawal na niya magtuwa, maglatag sa tuwa. Dati dyan, oh. Magtuwa, palibot. Ang simbahan, sa mga Mag-tint kasi Ikaw kaya garam ka kaya, tapos ako sa lubong ng mga alas 4 o alas 3 sa itong misa. mesa. Amoy kaya nagtuturog ang mga tao. Sa di pa galimbawa pa niya pa rin. Kasi, Kung kaya nila yung panata na nila. Oo. Ato agiyan sa to, ubad ko si R. So parang ako mga wow, karausan, mga nakalata. Garambag na niya. Gusto kayo, Lord. Sabay tayo mag-museum. ipanira mo na, Bi. Saan yung Pag museum na mo. Kung ano sana, kung ano. Sarang museum, tapos tanong yung may bayad. Dali ako nakiyan kita. Magbibidyo daw siya, upload niya. Kinaungaw ninyo ya, alo ko ninyo ko. Tapos may mga series na May naman Ang museum dito, tungkol din dito. Ate ko, hindi ko na kung saan nagpala si Wala mo si Rizal. Ay, ako pala. Si Kiyoso. Dami. Well, sir, Si Kiyoso. Kaya raw, ipinagmanang. madugbo. Si Kiyoso. Oo, may tukot. Ayun pa yung mga nakakulong. Amo. Ay, si Kiyoso nakagukot. Sa best friend, sabi ni Kuya Eric. Kinabak ko. yung iniba sa nung. Ako manlit. Eh, ito na. Tara, eh. Oo nga, oo nga. Ito, ulog na ito siya. Di ba ako? Music na. Bye, everyone. Sibilin ko. Tara. Ako mapait ka na ko. Ay, ito, hindi pa lang dilit ka sa akin. Ito na sila. Hindi kang magkaratro-tro dos ito. Pulis ko na hangin ay. Sarap matulog. Para natin ano, kami bumiyay, araw ka rin pa ulit. Kung nagbayad yung
narap. Dati, ano, Narap. dati puro pangarap lang na kung kailan makapunta dito sa ano, Naga. Ay, nakalag ka ba? Oo. Dati ano? Nagbayad siya na kami sa 300. 300. Dati nga niya, ana ba to? Kung mga hinihit, kunurong mo kayo ng sentro ka po. Pagsalta na siya ng bato. Dati ng mga bata pa kami. Ngayon, naalala ko kailan kaya makakapunta ng bato. Pagsalta na ba? Kalat pinta kasi no? Ano kaya na? Maiging pa dito kami ba ito? Sus. Sila pinsan. Ngayon, Naga. Siya nabuwa. Namadali na kaunin ko na. Malaking pasalamat na yung sasakyan ay dinala dito sa amin. Ginamit namin ni Ami. Terminalan mo one. Kasi kung wala rin yan, talagang commute, matagal. Wala, naging kuha na iya. Pagka, dito sa shirt na. Kanto, ipabata sana niya, bakalan ko, piyon na. Piyon ang pabango. Piuna. Tapos chinilas. Tapos, Sumachinas sa papariya. pinag-akutan sa paro eh. Ano? Tapos baldi. Tapos pag makapayari ka man, maganda to standard. Liniburan ko lang. Pag inanyi, sulit. Standard. Duraleg na negat special na. Ang ginag ko, movie! Di ba siyang kuya biniliwan? Kung wala. Sumamahalod na siya. Rapon kami po security. Sige na, ano? Tadi. Pagkukat na Ano? mo. Siya? Magayon man kayang shirt. Ah. Panmayaman. Piso? Ano mo bakal ka piso? Pero gangan din. Ah, Dili si man Ar. niya tindahan. Ang kuya, no? Ang kuya challenge. Yeah. Challenge. Saan da? Sana abot ang piso. Binayaran ko dito. Wala na. Pero sa nagtatawag na, agko na loob. Agko na, nagtatawag. Tawagan pa lang. Siya to? Oh. Stop po Na nasa trabaho? Pamarmangal din. Diop ko man. Ay, diop. Sabi niya, lulugan niya sa kuwas. Diop nga ning, man. Tadi na. Inaandalaw ka mo sa bago nakaarga ka din. Yan yan ako sa kinusugan na. Kaya sabi sa nila, ay natiplo. Tumago. Ano? Sini ko lang ganito mga nagawa. Kadang ko Inabi mga niya duty. pero sumisirang kita na ako no, sabi pagbayad niya kalend ko pala niya. Ay, kadang ko na duty. Tara na. Tira nga sa oras ka uti. Ma, pag nag-sound, Ha? wala tong sana ninyo mag, ano, di ko kinayatan. Ano mo na? Ang Amo ta magpalit pero manan. Magulat siya na kamunangan. 92 Sige, pesos. matestingan ito, matestingan. Di, ano, daily mo si Binanred. Bay, pagkarakwinta ha? Pag nag-untay ka sa tulong oras, Buti why? Ube, sana. Ha? Pirang oras sa uti? Buti why? 300. Maray pagandito di pagbabaklo na ako. Doon bayad kami siya Di 1,000 man sana. Wala mo. Analdo mo. Wala mong sahod, tumakas ka sa lasintabo. Ha? 1,000 man sana. Amo, Analdo mo. para kami sa sa'yo. Tadi, unang sahod niya, minatatago na mo. Ito ang nagtrabaho. Kunan. Nagtrabaho siya. Sunang sa ako tinutulong mo. Ito, sabi ko sa kapatid ko, yung unang sahod niya, kahit isang pera lang. Ito, tago. Unang sahod ni Ami, nung nagtatrabaho siya dun sa Laguna. Kahit Kaya, na. kaya. Remembrance. Ito yung unang 100. Ito yung unang sahod ni Ami. Kay Laguna, ha? Nauno yan. Buwan. Oo, di mo ito naabutan. Di pala naabot. Naabutan mo to, di mo lang maalala. For experience mo na ka. Unang 100. Ano ka, ordinary employer? Oo. Ha? Ordinary o ang kumanya katungkulan? Oo, gana ko saan ka to? O, adiyan, naabutan mo. 50. Adiyan, o. Kuda nakaso ka na ko agong kiton 50. Naabutan mo. Sige lang ko 50. Oo. 50 tapos ka mga 20. Oo.
Unong taon na, Han. Unong taon. Unong taon na. Kaya naglalabasan daw sila unang pera. Ay, buhay na ako. Ito, nito. Amo, pero ano mo sa nakadto, mga bariya, na-appreciate mo kadto bariya. Ano, kumusta? Tapos hindi pa, pag tinawag sa arugani, abo, bagal. Yan, adi ah. Adi ah. Ay, Oh. ayan na. Oh. Arugani, ay, ipapunaw ni Paybuyit. Si Paybra mo kadto. Binteng sinauna. Oh, mayroon pa akong tago. Si Paybuyit ba tatawan kita sa argan? Pag aabot na ng Paybuyit, minaw na sa Paybuyit. 50, dati 50, dara ka 50 ko. Yung, nasusunod tali nga. Sus, isus. Adi, lumipas sa garang taon, malaki na value kalita sa mga magko-collect sa mga sintabo bagang luma. Wala kami, baka abutan na sa milyon. Sinususunod na din nga. Ada, isinin nyo di ah. Isinin nyo di. Ha? Lola Ondit. Ay, ako! Sinulundit! Oh, pala. Mari, si Man, kolektor. Kolektor sa Kali mga... pa. Kung sa to ko, Christmas. liburod, baro 20. Ito na ako makaganting 50. 50. Ito naman mga ano, pag December, tinatago ko. Binibigay nung lola namin. Oh. Tagsi 50, tagbi 20. Hindi ko ginagalaw. Ako tayo yung sa mga... Remembrance sa lola namin. Pag December yan, namimigay. Ako, di ko binibili. Tinatago ko lang. Remembrance. Kaya itong wallet ko, di nawawala ng pera. Adi, di man na ako. Ay, kuha doon. Pero may nagpupulong-pulong kasi tapo rin. Tawa na ni Lunay dito ba sa Troyan Pirilos? Ha? Naglapos sa di magkadi. Ubay, daddy, sinma. Kaya makabusan ako na, hindi ko kagalawin yan. Pero ang mga nagbutang sa mga naputang sa di bandit. Mga nagbutang sa Uy! Kita na, makukukunin. Ngani? Kaninong punton? Kita na, ikaw ay... Pas ito ang pinawinatak ko so ko ang tumaduan ko. Yan. Pagbibilang naman makapasok. Sinta mo na. Maswerte man ako. Ako pa yung big-abot, mas ako ko nang ninong-ninong, maswerte man tayo. Ito taon na mo. Nagkaroon kami sa Batangas. Ha? Sa Batangas. Napakatay. For viewers, hello! Di ka work pa man. Irihan mo nga mga tibo. Ay, may comment pala si Adam. Muna mo. Jason Ami, babalik na ako sa live ni Kuya Dani nyo. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye at drive. Opo, Kuya. Kaya Kuya Dani. Opo, Tampi. Mag-live daw si Kuya Dani. Sige po, thank you po sa pag-tune in. At sa mga viewers natin dyan, sa viewers, hello po sa inyo lahat dyan. Iyan kita Batangas. Batangas. Hindi na kami na. Tabay. Kisunod to. Ay, Quezon. Pakalan ko ako sa mga Katabayan. cake na ko. Sige, makik. Tayabas. Kabayos na yan. Taon na, lagi ni. Yes, ito. Tikpan ka ba? Yak, to. Nabasa ko ito. Nagdala ka to sa electric pan. Naglinis ako ng Yamig ko na sa nakakan, mag-level up na sa nakakan. Gawin, di ka pa ikam ko yung ganyan Kaya mo ma. Ano nakapasa kayo? Di mo na. Parang hindi. Sumusundan. Tuloy mo na kami. Sabi ko, wigi. I-chat mo. Mas, hindi ka pagtindaran sila. Harap-harapan sa medio lang. Nag-ihi. Ay, Nag-ihi ko. kaya dito na Totoo. tayo magkikagana ko dito. Nag-ihi ka. Sige, oo. Nalaligo sila na magkaraban tayo. Bantay. Yang man, oda ka man pasok. Ay, ang mga. Yan naligat sa panig yun ang cellphone. So, kilig mo. Lagyan mo. Mag-diop ka ng cellphone ngayon. Wait na pa niya. Walang cellphone ngayon yung bata. Ito rin siya, man. Maray. Hindi na matupad
Ipunan mo sana. Tapos na to, fully. Tapos na to talaga. Ha? Araw ka testel pag-ibo ko. Pero kung araw ka to ko, Ang ano mo, look house. Sa ababa sana. Alang ka kahit to. sa loob mismo so agrand Gayun mo ka. sa luwas. Ako sa dami ni Nagran ka to, turutanggal. Bakong giwo. Ay, dot magpausa kasi itong sa gugurang gawin mo. Kaya pala, pinag-uwan naman nang pala niya ako mga katrabaho ni Bongbong pagkabayad tulos ko kutis niya ako na. Pag ginagawa? Sabi na, diri, sabi na, ay hindi yan tatagal dito, yung kutis pa lang. Oo. Ha, Sa urong, sa urong. Sa urang mo di man na ano? Amo yung makatatanggap, bira niya ako naman dati. Gapisipan to, nga. Yan, katawag namin yung Tapos kapatid sinabi na nga namin daw nasa niya kung ano Laguna. course mo, sabi niya office ad, sabi na daw kanya, ay doon ka sa office. Hindi ka pala ano dito. Pag inabot na sa uno mo, di ba sa diploma mo sa namin ang pwede man ikakan magpa-uno to. No, mag-ano na muna, experience mo muna. Mas parang ganito na experience mo muna sa umamin na. Ginibuan ni Nini dati. Oo. At least, Ako mani, at mo kay from kang, the ano muna ako, from the bottom. at least, bumo kitang baog. Sa tail. Pagka si Nene nagtrabaho sa Santo Domingo, walang iyanin niya si Nene sa atin, sabi noon. Pwede. Masuk si Payo. Nagbarista nga niya ako. Kung naisiyan ko na kung pauno so mo, ano sabi ko, ingan ako pag business ko dito. So na ano kaya bag sabi ko, Ang kaya nagkuha ka magkusig na. sabi ko na kaya kada, di ba naglogo ako sa Bulog sa ano niltihan. Eh ako kaya, pero may kong curious. Sabi ko, eh, ang pulang alam ko loob Kasi gandang na sentado. tubaloy. Naisip ko, ay alam, mabenta pala milk tea. So naisip ko, ang kumansan ako ipon, why not ano ko rawan ako sa milk tea yan. Kaya mo sabi ko, ay, nag-resign ako, may kuno ko sa direct kong business. Ako Oo. talaga. Amo, kaya man, kung nagsagod na sa business, alas 11 na dapat. Sa pinagkabutangan, ang nagtitimpla. Gagalit-galit. Ako sabi ko na sa yun. Pero ang gabi pa sana, bawi na. Amo tinaturan niya. Bakit Ami? Magtrabaho. Isip mo, sa puhunan na mo ka to, 3K. So, perang gabi pa sana, nabawi ko na to. Tapos, pinakang nabakal na mong ano to, amo na to, profit na mo sa kaso, ang ko pa mga natudang flavor. Ba na sa pinagbigiinom ko, ano na sana, diligyan na sana. Nagkunawan sana ni Yesu. Yeah, inistorya ko yan kay manager. Sabi ko kay manager, tapos si manager nag-resign sa trabaho niya, tabi ko na sana kami ako passion niya. Sabi ko man kanya, ako nga nga ako, nag-meltehan ako, tapos nag-resign ako, tabi put up na sana ako sa direct kong business. Sabi naman ni manager, ako kaya di man ako pwedeng magpatay sa direct kong eskwela, tapos sa trabaho kong pinanggalingan, teacher. Sabi, ano nga mo kaya magbutang ako sa direct kong eskwela naman. Paano lang kumunod to? So mag-agaw, istorya din ang kulbads. So mag-agaw. Sabi ko, babae, ikaw man niya agong, uban na ba yung nga kita? Ang natrabaho mo nga, di mo ba sa nga din natarang hadi baloy? Ako nga ni nga yan, natrabaho ko, dadarong hadi baloy. Takong kuno nga ya. Mga dalanta nga ya ka. Babae, nagtatrabaho, tayian, tayi. Taon. Puta mga perang aldo ko na, kagarahe po rin nariya, pagbubuligan. Hadi nga ako gumiging balasamar. Yung balasamar doon ako. Lalaki. Amo, third sana. Oo. Ang kapatis na rin sa Daldo. Kuha. Ha? Tinagalian ni Ganito. Tinagalian ni Victor. Ang mga nagluluto. Dami. Grabe nga ni Dami. Victor nga di. Dami. Ako na nga Dami. bitchin. Ako pa magic sarap. Kabagay nga sa mekaniko nga ni nga ya. Teacher bagad to. Hindi nga natin dito sa makina. Dito sa magic sarap. Timplado. Nag-resign ta ka sa, mas nag-i-enjoy ko rin sa pigdayo-dayo sa singing contest, tapos pag-hosting, tapos na-realize ko na niya, so mag-realize ako sa dabulan sa pagiging teacher niya, kinikita sa niya sa dalawang tindugan sa pag-host, saka kanta, may ibang i-ribbon, sabi niya, king, pag santo ko na work niya, nababagot niya, wala di ko na niya napapasok-pasyon niya, tapos nag-Saudi niya, ulatan niya to, kaya isa namin, nag-resign, sabi na baga ako, sabi niya na hawak niya sa host niya. Manok. Kaya kaon niya. Gusto niya sumig. Sabi nga nila, Sara daw, tahan naman. Yeah, yun nga nisa
pagluto nga po. Ay, nagsimulo kami pinutong. Ano ang factory? Narunong po ano to? Kaya nga paligala. Aircon, naman rin ako. Sining-sining ka ba niya? Baka ko na-experience. Wala na experience. Ikaw man eh. Arag mo nagkahan. Pag naka-experience na pili sila. Sabay Wala uli. trabaho niya to. Ito yung trabaho. Ni, Kaya nga, trabaho pag yan. naka-experience ito. Di pa kita lumulungsad. Ito pa, nag-aagi-agi si Bigo at museum. Nagbibidyo Diyan kayo, ito. maglikay sa naik. Kaya ko din mga side. Maring pato din narata sa pulado na malaba. Pari ka mga sigurado magkaturan. Amo, kaya pag ulo mo na, itaray mo na mo na mas miray ngamin mo may experience. Ganyan, di ka isi mo yan na arkahan. Magtaas man ka sa posisyon, isi mo, nanggalin ka sa isi mo, trabaho mo nira. Nalo, tatari ka ni Nono. Tapos uno, mauda. Ano pa apelyido ninyo? Letter I? Itaray mo na. Letter E. Isa na ito. Aliman? Certificate birth certificate mo nakaputang. Saka sa marriage. Kaya pag nag-ano, Ay, yan sa ay. makakumuna sa diploma. Alam mo ba yun, no? Buka ka na ko, takanin. Di ba, pati po sa ano, birth certificate mo saka marriage. Ano mo nakabutang kanya? Parang ay. Ang talaga ng tunay, ay, Eh, mas yan, magbalik kayo kaya sa sa ano mo ay. Hindi ako ma. Puno tunay ka, aliman. Parang ay. Yato. Lang, ang yan kaya ba, kung halimbawa, di kayo Ano? sira, di makakakuha sa passport Ha? kung patas ka, Ano, ano? mga lyrics. Tunay, kaya ka, aliman na sa German. Ano, let's Gina? Aliman sa German eh. sa mga babayi. Dapat, adi kaya, Ano ninyo ta? klase ka sa mga- Pag letter I, si Bibi na sana na mo liguat. Ano nga ni? Dati may halimbawa kaya kung may kukuha halimbawa sa Limanite ko may kukuha sa passport di mo na Passport. nakatawan na ko Oo. dapat Mabaydan mo ra, mama. sa letter. Mabaydan mo. Kamahal pati ka magpabaliw. Nausag na lang. Kung letter I, si Ili na sana. 1,000. May passport ako. Magpupunto ko. Ha? Pagkubalang ramon. Siyempre. Adi kaya sir kini di mo talaga rin makakuko. Tapos letter Tapos sa mga babayi. tabig mangnuan ka Yan sa ay. Dati. Parang letter I. sa pag-ibig. Nagpupunto. Ariwan sa aliman? Kasi sir ki ato sir ki ikini Oh, no. So, ay dapat pag-insip yung ay. ay ayun Kung ikaw na doon yung mas palibog, di ba? Or sa dapat ay. Ano sir ako ba? So, Balik, pitay kita. Sino? STEM. Oras STEM o. tayo, STEM. ano kaya ninyo Nakaready na. Isang Robinson? Ha? Nakaready na ito. Tuloy itong dali ako na. Sige na, Isang isip? puno na ito. Kung Ay, rin sa kuha, sa passport, kaya Oo, ang talaga ka. Stick mo na yun. Ang talaga mga. kaya dapat mahusay. Adi ka Kaya ang gigibuan mo, ganyan ka pa sa Bel, alam kita, kaya hindi mo kaya pumunta. bago pa yung mag-grade. At kung ano yung PhilHealth, kinuha na po sila Hey, sa mga pinanggiro man sa rutin namin? Ito, tagburungawan na mo. Papaybog na yung mama. Let's Gina. Ma. Pahit kami. Ay, pinakabaka. Lipit lang. O mga cellphone ninyo. Pahit kami. Kono. Oo. Puno mo yan. Ay, sabay-sabay kita. Sabay-sabay. Tara, tara na. Gusto mo ka nun? Galinogan na. Tagburungawan. May isang Tagburungawan ko ya. May isang dito. O, dali mo to. Ayan po, bali, out ko muna yung live. At muli, maraming salamat sa lahat na nag-tune in sa live ko. At sana panoorin nyo yung vlog ko na igala-gala ko sila papa dito sa dito sa Naga para hindi yung laging nasa bahay sila gumagawa ng bilao. Kaya baga pa yung guys. Ayan, babay muna ma. Mi. Bye-bye. Babay ka na na. Babay na babay. Babay, Lily. Ay, mga